Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 4. Magkakaroon ng pagkakataong makapagpahinga ang mga guro at mag-aaral sa buong bansa matapos ideklara ng Department of Education o DepEd ang mid-year break mula October 27 hanggang 30, 2025 bilang wellness break. Batay sa memorandum na inilabas ng DepEd Central Office, bahagi ang hakbang ng 5 reform agenda ng kagawaran upang suportahan ang kabuuang kalagayan ng mga nasa sektor ng edukasyon. Sa panahon ng wellness break, walang regular na klase opisyal na in-service training ang isasagawa. Gayunman, pinahihintulutan pa rin ng DepEd ang mga paaralan at division office ay ituloy ang professional development activities sa ibang petsa bago matapos ang school year 2025 to 2026. Para sa mga nakaschedule ng training activities na tatamaan ng break, maaari pa rin itong isagawa ng voluntaryo lalo na kung hindi may pagpapaliban ang na-procure na venue o pagkain. Nilinaw rin ng DepEd ng mga gurong kusang dadalo ay hindi na kinakailangan lumahok pa sa kaparehong aktibidad ngayong school year. Samantala, magbabalik naman ang normal na operasyon ng mga klase sa November 3 matapos ang paggunita ng undas. Abangan ang iba pang mga balita mamayang alas 6 ng gabi sa CLTV 36 News. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.